I got the design on right now. Bring it down, bring it down, bring it down. I got 3 old thoughts, new block. Lagay tayo dito ng salamin. Ayaw, di ma.
Ay, mas... Ano sige, natin mo dito na? Maraming salamat sa inyong lahat. At bukas na natin yan kakabit para matuyo siya ng maayos. Hindi siya malalaglag. Okay?